Jeremias Kabanata 4, Isang panawagan upang magsisi. Ganito ang sabi ni Yahweh, mga taga-Israel, kung kayo'y manunumbalik at lalapit kayo sa akin, kung inyong tatalikuran ang mga Diyos-Diyosan at mananatili kayong tapat sa akin, magiging totoo at makatuwiran ang inyong panunumpa sa aking pangalan. Dahil dito'y hihilingin ng lahat ng bansa na sila'y aking pagpalain at pupurihin naman nila ako. Ganito naman ang sabi ni Yahweh sa mga taga-Juda at sa mga naninirahan sa Jerusalem, bangkelan ninyong muli ang napabayaang lupa, huwag ninyong ihasek ang binhi sa gitna ng dawagan. Tuparin ninyo ang inyong pangako sa akin, at italaga ang inyong buhay sa paglilingkod. Kung hindi, sisiklab ang aking puot dahil sa inyong mga nagawang kasamaan. Binanta ang sakupin ng Juda, hipa ng trumpeta sa buong lupain. Isigaw ng malinaw at malakas. Mga taga-Juda at taga-Jerusalem, magsipasok kayo sa inyong mga kablihang lungsod. Ituro ang daang patungo sa Zion. Magtago na kayo at huwag magpaliban. Mula sa hilagay magpapadala si Yahweh, ng lagim at pagkawasak, parang liyong lumitaw ang magwawasak ng mga bansa. Lumakad na siya upang wasakin ang Juda. Ang mga lungsod nito'y duduruging lahat, at wala nang maninarohan doon. Magsuot kayo ng damit na panluksa, lumuha kayo at manangis. Sapagkat ang puot ni Yahweh sa Juda'y hindi makakalimutan. Ang sabi ni Yahweh, sa araw na iyon, masisiraan ng loob at matatakot ang mga hari at mga pinuno, ang mga pari ay masisindik, at magugulat ang mga propeta. Pagkatapos ay sinabi ko, Panginoong Yahweh, nilinlang ninyo ang mga taga-Jerusalem. Sinabi ninyong iiral ang kapayapaan ngunit ngayon, isang tibak ang nakaamba sa kanila. Sa panahong iyon ay sasabihin sa mga taga-Jerusalem, umiihip mula sa desyerto ang nakakapasong hangin patungo sa kaawa-awa kong bayan. Hindi upang linisin silang tulad ng trigo kong pinahahanginan. Mas malakas ang hanging aking padala upang hampasin ang bayan ko. Ako, si Yahweh, ang nagpaparusa ngayon sa kanila. Napaligiran ng mga kaaway ang Juda. Masdan ninyo, dumarating na parang mga ulap ang kaaway. Parang ipu-ipo ang kanilang mga karwaheng pandigma, mabilis pa sa agila ang kanilang mga kabayo. Matatalo tayo, ito na ang ating wakas. Talikdan mo na Jerusalem, ang iyong mga kasalanan, upang maligtas ka. Hanggang kailan ka mag-iisip ng masama? Dumating ang mga tagapagbalita mula sa Dan at sa kabundukan ng Ephraim, dala ang malagim na balita. Upang bigyang babala ang mga bansa at sabihin sa mga taga-Jerusalem, dumarating na ang mga kaaway mula sa malayong lupain, at sumisigaw ng pakikidigma laban sa mga lungsod ng Juda. Paliligiran nila ang Jerusalem, parang bukid na ligid ng mga bantay, sapagkat ang mga taga roon ay naghimagsik laban kay Yahweh. Ikaw na rin, Juda, ang dapat sisihin sa parusang darating sa iyo dahil sa iyong mga kasalanan. Tatagos sa iyong buong katawan ang paghihirap ng iyong puso. Nagdalamhati si Jeremias dahil sa kanyang mga kababayan. Ang hapdi ay hindi ko halos matagalan. Kumakabog ang aking dibdib. Hindi ako mapalagay. Naririnig ko ang tunog ng mga trumpeta at ang sigaw ng digmaan. Sunod-sunod ang mga kapahamakang dumarating sa bayan. Bigla na lamang bumabagsak ang aming mga tolda, at napupunit ang mga tabing. Hanggang kailan magtatagal ang paglalaban? At maririnig ang tunog ng mga trumpeta. At sinabi ni Yahweh, napakahanggal ng aking bayan. Hindi nila ako nakikilala, tulad nila'y mga batang wala pang pangunawa. Sanay sila sa paggawa ng masama, ngunit bigo sa paggawa ng mabuti. Ang pangitain ni Jeremias tungkol sa darating na pagkawasak. Pagkatapos ay tiningnan ko ang daigdig, wala itong hugis o anumang kaanyuan. At sa langit ay walang anumang tanglaw. Tumingin ako sa mga bundok at mga burol. Ang mga ito'y nayayanig dahil sa lindol. Wala akong makitang tao, wala kahit isa. Pati, mga ibon ay nagliparan na, ang masaganang lupain ay naging disyerto, wasak ang mga lungsod nito dahil sa matinding puot ng Diyos. Sinabi ni Yahweh, masasalanta ang buong lupain ngunit hindi ko lubusang wawasakin, magluluksa ang sanlibutan, magdidilim ang kalangitan. Sinabi ni Yahweh ang ganito at ang isip niya ay di magbabago, nakapagpasya na siya at hindi na magbabago pa, sa yabag ng mga ngabayo at mamamana, magtatakbuhan ang lahat, ang ilan ay magtatago sa gubat, ang iba na may sa kabatuhan aakyat, lilisanin ng lahat ang kabayanan, at walang matitira isa man. Jerusalem, ikaw ay hinatulan na, bakit nakadamit ka pa ng matingkad na pula, ano't nagsusuot ka pa ng mga alahas,
At ang mga mata mo'y may pintang pampaganda, pagpapaganda mo'y wala ng saysay, itinakwil ka na ng iyong mga kasintahan, at balak ka pa nilang patayin, narinig ko ang daing, gaya ng babaeng malapit ng mga anak, ito ang taghoy ng naghihingalong Jerusalem na nakadipa ang mga kamay, ito na ang wakas ko, haya na sila upang patayin ako.